Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Basta pulis? Kaluyal. Mali ba? Mali ba yung sagot ko? Kanya-kanya na lang po kayong sagot. Depende naman yan sa pulis di ba? Pero, yung karugtong na basta matuli sa akin yata napunta. Feel good morning po sa lahat na may minahal na pulis na nakatutok sa programang Mga katas ng pulis nakalipas. Yan. Ako na lang po si Clara ng Quezon City. Ang akin pong katas ay tungkol kay Sid na isang baguhang pulis. Pangarap niya po kasi yan mula bata pa siya. 2 years na po kami at ang dami ko nang alam tungkol sa kanya. Alam niyo po, meron kaming house rule na bawal kong hawakan yung cellphone niya at bawal kong i-check. Yan. Nagagalit. Basic. At one time po, may pinuntahan ko siya sa bahay para ipagluto. Alam niyo na, girlfriend material kasi ako. Day off niya din kasi. At habang nagka-car wash po siya ng kanyang motor, ay may nabasa ako sa cellphone niya. Dami, di ba? At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Itikman ko na nga tong adobo. Ang sarap. Sobrang perfect nung pagkakatimpli ako. Naku, magugusto. La, tumatawag sa cellphone ni Sid. Tatawagin ko ba siya o sasagutin ko na? Kaso nagka-car wash siya Kaso baka magalit naman pag sinagot ko kasi bawal Pero sige, sagutin ko na. Sa labas naman siya. Hello? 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 Layat ang signal. Hindi naman nasagot. Hello? Hello? Baba ko na nga. Ayan, nag-chat yung Major John? Kasama niya sa detachment. Luma. Bata kasi ako dun. Ito pa. Captain Miguel. Puro mga kasama niya siguro to sa duty.
Pero bakit may I miss you yung Major Miguel? I miss you? Mga pulis nag-I miss you-han? Captain Memar. I heart you? Ito ba talaga yung mga polis? Sweet nila sa isa't isa? Clingy ba sila? Parang hindi ako sanay Okay, hindi naman ako para mag-judge, pero weird. Ay, salamat. Binaba ko na yung cellphone niya. Sana hindi malata na nilikot ko. Ang bango. Bango naman ang adobo mo. Mahal. Bakit? Aray! Oh, nangyari sa'yo? Tinutoyo ka na naman. Tinutoyo ka na naman. Ano problema mo? Ibuhos ko kaya sa'yo yung toyo ng adobo. Tinutoyo na naman. Parang hindi tutoyoin! Ikaw dahilan! Kapal lang mukha mo. Teka lang. Saboy ko kaya sa'yo yung adobo. Ano ba nangyari sa'yo? Okay pa tayo kanina, tatawanan pa tayo habang nagkakaros ako ng motor. I miss you daw, sabi ni Captain Joan. Ay, ni Captain Jan. Siguro, ay, oo nga. Siguro, Joan ang pangalan nun. Alam ko na yan I miss you? Sino? I miss you. Ipaliwanag mo, Captain Jan. Ba't tagalaw yung cellphone ko? Hindi ko sinasadya. Tumatawag, nagkakaruwash ka. Nasagot ko kasi naka-emergency. Nilikot ko, sige aminin ko na. Pero explain mo, ba't kayo nag-emisyohan ng Major John? Ha? Ano? Kasi nga, yan yung platoon leader namin. Tapos, hindi na kami nakikita. Kaya na-miss niya ako. Ano pa? Tingnan mo, may ine-expect ka pa. Ano pa? May halatang halata. Sino si Captain Memar? I heart you? Ang sweet niyo naman. Captain Memar? Yan yung... Ang sweet nyo? 5. Doktor Hirap mag-isip, ng diba? Ang hirap mag-isip. Basta ang hirap doktor namin mag-isip yan. talaga pag hindi Cardio namin totoo. yan sa Cardio namin yan sa... Ay! May cardio ka pa? Oo nga. Ano bang problema Alam mo? mo, kainin mo mag-isa yung adobo mo. Nakakainis ka. Niloloko mo ba ako, ha? Hindi kita niloloko. Sid! Clara naman eh. Okay pa tayo kanina, ngayon nagaganyan ka na. Kung hindi ka sana babaero, hindi sana ako magkakaganito. Sino Pruweba ba? mo. Anong pruweba mo? Ayan nga! Ano pang pruweba? Ano sinasabi mo? Yung dyan, ginagawa mo, Joan. Ikaw naman gumagawa nun eh. Ano? Amo tumatak sa isip mo. Yung mga Memar, ginagawa mong Marimar. Ano bang... Wala ako sinabi, Marimar. Wala ka ba sinabi? Nahuhuli talaga sa bibig ang isda. Pati pulis, nahuhuli sa bibig. Wala ka ba sinabi? May sinabi kang Marimar. Alam mo. Wag mo na akong i-joke-joke. Hindi ako natutuwa, Sid. Teka lang, ano ba? Hindi ako natutuwa, Sid. Pinuntahan kita dito. Nag-update ako kasi day off mo para ipaglutuan ng paborito mo. Ang sarap ng luto ko. Ginastusan ko yan. Tapos makikita ko kasi ang dami pang pangalan. Ayan, Colonel Pia. Ha? Pio yan. Ikaw lang Pio yan. Pero may puso-pusoan yung reply nyo? Ha? Sid, sinasabi ko sa'yo, pag tandaan mo, ha? Pag nagagandahan ka na sa iba, maraming nagagandahan din sa akin. Tandaan mo yan. Palitan kita, uwi na ako. Clara! Kainin mo, lamunin mo yung adobo mo! Clara! Ako ni Sid sa bahay. Tito, salamat po ha, tita. Siyempre normal man niya mag-away kasi gusto ko talaga ng binana pulis eh. Anong salamat? Wala nang salamat ngayon. Anong dala mo? May dala po akong adobo. Yan din ang ulam namin eh. Ano to? Imumukbang natin adobo. Ano dala mo dyan? Yun nga po, adobo. Wala kasing kakain eh.
Hindi Teka, bakit hindi nababa ang anak namin? May problema ba kayo? Pwede po ba kami mag-usap? Puntahan ko lang po. Kasi... Usap sa kwarto. Huwag kami. No. Oo nga. Dahil parang di tayo dumaan sa ganyan. Pagbigyan Wala mo kasi yan. tayong kwarto noong... Yun lang. Sala, Hindi mag-usap sa kwarto terrace. kasi yung kwarto natin, sala na rin, Oo, kusina na rin eh. Saka yung kwarto natin noong araw, sahig eh. Kita yung sitro yung sahig eh. Oh. Kita ng manok yung gagawin natin Oo nga. Kita ko rin yung manok, yung ginagawa nila. Ang laki ng itlog Alam ng mo manok. magbembang ang manok? Ay, gumagal. Ay, Bilis oo na nga. manok. Tito. Alam mo, Sid, maniniwala na sana ako dito sa asawa ko. Kaso, gumana ang manok daw. Ano kasi manok yan? Di ba yung makapagsalita yung manok yan? Akyat ka na nga doon, iyo. Mag-usap ka na. Yun yung spelling ng manok namin nung araw ng tatay ko. Ano kayang klaseng breeding na manok? Guys, alam nyo nung breeding na manok na yan? Umakyat na. Huwag ka nang magpa-kahoy-kahoy Manok dyan. na Tara, mag-headphones na tayo nang hindi natin marinig ang away nila. Ayaw nga, oo nga. Paano yung manok? Ba't ka pumasok dito? Eh, Ma! Pa! Pinapasok ako. Di ba sabi ko po? Hindi mo na ako... Ano ba? Pag-usapan natin ito. Wala namang evidence. Pag-usapan, hinalikan mo na ako. Napakamanyak nito. Siguro yan ang ginagawa mo sa iba mong captain, colonel. Kaya naman eh. Halika na nga. Sorry na. Ay, ba't kayo nagsisigawan dyan? Okay ba kayo dyan? Sino ba? Maniwala. Huwag ka nang magalit, ha? Sige Sino na. kasi yun? Wala nga. Tinawagan. O, i-dial mo. Aka na. Oo, Siyempre dial mo. na, Dial mo natimbrihan mo na yan. Pulis ka I-dial mo nga. Pulis ka alam mo magtanim ng mga ganyan. I-dial mo. Pinahawakan mo sa akin cellphone mo? Oo. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Oo. Wala yan mga... Tinimbrihan mo na kasi yung kabit mo. Wag nga ako, Sid. Di naman ako grade 2. Talaga dito. Mm. Huwag ka nang magalit. Sila mama at papa, baka... Wala na. Pinabili ko yung mama at papa mo. Senior yung magulang ko, pinabili mo, Hindi senior. na naman talipa pa eh. Malapit lang naman. Mainit. Sige na. Parang gusto ko rin maging manok ha. Sabi ng papa mo ha. Halika nga dito. Sid, Ano magalit, ha? ulitin niyo, huwag kang mambabae, Oo, promise, Clara, ikaw lang. Promise. Uncle and tita, marupok man po ako pero nagsisimula na po ang aking matinding anxiety and trauma. Dahil sa mga ginagawa ni Sid. Kahit kinukumbinsi niya ako na wala yun, meron akong girl's instinct. Pero mahal na mahal ko po siya eh. Kahit kitang-kita ko na yung mga red flags, nagbubulag-bulagan po ako. Kaya isang araw po, nagdasal ako at humingi ako ng mga sign. Humingi ako ng sign kay Lord kung hiwalayan ko na po si Sid. Yun na nga, Mars. Ito yung boyfriend ko. Sabihin mo yung totoo. Yan si Sid. Wala na yan sa amin. Nag-awol na yan. Kasi nga, 3 sila nahuli ng utong. Nag-awol? Nagreklamo yung kinutungan nila. Awol na yan. Tapos, sabihin ko pa ba yun, babe? Sabihin mo na, babe. Totoo Yung- ba yan? Totoo yan, ma'am. Tsaka... Baka inggit ka lang kay Sid kasi gwapo yun na pulis. Ay, hindi ako maingit, ma'am. Ispiotin na ako sa PO2 pa lang. PO10 ako, ispiotin. So, hindi ako kailangang maingit, ma'am.
Mas mataas yung ranggo ko sa kanya. Tapos, ang nangyari pa, may nabuntis siya. Ano? Ayusin mo yung pagsasalita mo, ha? May, nabuntis siya. Mars, Anak ng Kernel. Yun yung nabuntis niya. Kaya sumibat din kasi pinapahantin paano ni ko Kernel. malalaman kung totoo yung sinasabi mo? Ma'am, punta ka na lang sa istasyon ng pulis, ma'am. Malalaman mo, hindi na siya Awol na pumapasok. siya? Awol na siya. Takot na siya. Takot na siyang harapin ng Mars. Kernel. Mars, samahan mo ako, Mars. Ang sakit ng puso ko. Baka ito na yung hinihingi ko sa kay Lord na iwalay ako. Hiwalayan mo na, kausapin mo na yung lalaking yan. Hiwalayan mo na, iwan mo na Sige, yan. Mars, ayoko na talaga. Ayoko na! Kapal ang mukha mo, Sid! Nagana ka pa sa ibang babae! Sid! Ano? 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 Maang-maangan? Ano? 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 Ano naman? Ang ganda-ganda mo talaga pag gumaganyan kayo sa mga... Aray! Hindi mo na ako madadaan sa ganyan, Sid. Sid! Ano Oh. nangyayari sa buhay mo? Pinapabayaan mo yung sarili mo, yung pangarap mo. Ano? Awol ka na pala. Ano? Bakit di mo kinukwento sa akin? Ako yung girlfriend mo. Sinasabi mo na mahal mo ako. Ako yung nakikita mo makakasama mo sa abang buhay. Pero wala akong alam. Hindi na kita kilala. Susuportahan mo ba ako? Ba't kita susuportahan? Oh, di ba? Hindi. Kaya hindi ko na sinabi. Tiniis ko na lang. Sid! Sino susuporta sa... Nawasak na ako, pero sige lang. Sino susuporta sa'yo? Nag-anak ka sa ibang babae! Ano gusto mo suporta yung makuha mo, ha? Chismis lang yon. Chismis! Nakita ko na lahat ng ebidensya! Nakita ko na si parang awam utang na loob, umamin ka na! Hindi talaga ako. Maawa ka sa akin, Sid! Mahal na Maawa mahal ka. kita. Yun lang ang aminin ko. Mahal na mahal kita. Maawa ka Kaya sa ako akin. nandito. Huwag mo naman akong iwan. Ayoko na, Sid! I'm in the lowest point of my life. Clara. Kasalanan mo yan! Sid! Kasalanan mo yan, ha? Ikaw ang gumagawa ng gulo sa buhay mo! Maayos na yung buhay mo! Natupad mo na yung pangarap mo! Please, please. Please, huwag mo akong Ayoko iwan. na, Sid! Ayoko na! Iwan. Ayoko na! Yakapin Ayoko kita. na! Ayoko na! Ayoko Huwag mo na! akong iwan na mahal na mahal kita. Ayoko na! Bakit mo to ginawa sa akin? Bakit mo to? Minahal kita ng tapat at totoo. Bakit mo to ginawa sa akin? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal, Hindi pero ko kasalanan na sila lumalapit. Gwapo ako, pulis na aray ko. Pero wala na kami nun. Promise. So, umaamin kasi. Wala akong inaamin. Wala. Wala akong inaamin. Sid, Please. ayoko na, Sid! Ayoko na! Please, Sid. Sid. Hindi mo ko iwan. Akin ka lang. Mahal na mahal kita, please. Mahal din kita eh. Ano ba yung gagawin natin? Hindi kita kayang iwan Oh, eh. salamat. Mahal na mahal kita.